for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano mag-makeup ng ganitong look. At hindi ko alam kung ano yung look nito. So, ayan. Nasa title naman kung ano to. Wow! Sana kahit pa paano, may matutunan kayo. So, for today's vlog, magiging beauty vlog na naman tayo ulit. At hindi naman tayo maganda. Wala nang paligay-ligay pa. Let's start. Arat na. So, ayan guys. Tatalian muna natin yung buhok para hindi siya magulo kapag nag-ayos tayo. Mukhang malinis na. Wala na ding bumababang mga hair root. So, ayan. Let's start. So, yung ginagamit kong foundation is yung Fit Me. Ayan. Fit Me Matte Poreless. Number 120. So, ayan. Kita niyo ba yung difference? So, syempre, kung maglalagay ka sa mukha, dapat kailangan pa sa liig para pantay. So, ayan. Next is concealer. So, yung ginagamit ko naman na concealer, ito, Pro. So, next is bago ako nag-eyeshadow, baking muna. So, I used Ben, basta ayan. Kaya na lang bala. Or Jackie. Ano yung maganda? So, ito lang. Simple lang naman yung gagawin natin. Para hindi siya masyadong contour, my favorite part. So, gamitin natin pang contour. Ito yung pinaka-favorite ko. And syempre, pati yung nose ko-contour natin.
magkikilay na tayo, guys. Ito naman yung gagamitin natin pang kilay. Maybelline New York. And then, may kasama kasi ito maliit na brush, pero hindi yun yung ginagamit ko. Ito yung ginagamit kong spoolie. Anastasia spoolie. So, mas maliit kasi yung angle brush niya. Para mas madali mo siyang mag-blend. So, first step, kailangan i-brush mo muna paataas yung ating brows para mas madali mo siyang malagyan ng shape. So, ayan. Pantay na siya, guys. Ayan, guys. Napantay na natin yung eyebrows. Siyempre, lagyan natin yan ng concealer. Para dun sa mga lumalabas na dumi. Para mukhang pantay talaga siya, guys. So, ayan, yung next natin ilalagay is yung liquid eyeliner from Maybelline. So, okay, next, lalagyan na tayo ng eyeliner. So, yung ginagamit kong eyeliner is eyeshadow lang, black eyeshadow. So, konting tubig, then sasama sa black eyeliner. Then, lalagyan mo. Next natin is yung mascara nga. So, ayan guys. Next is the mascara. Siyempre, papatuloy natin yan. The highlighter. So, I use Careline Diamond Cream Highlighter. So, where did I put this highlighter? Nilalagay ko siya dito, guys. Wait, yung ating kilay ay bumababa. So, nilalagay ko yung highlighter dito. So, pwede mo siyang kamayin para mas madali. Sa mga ating cheekbone. Ayan guys, nalagyan na natin sila ng highlighter. Next is syempre ang ating lipstick. So, ayan, para maging healthy yung lips natin, kailangan nilalagay tayo ng lip balm. So, may lip balm as one Maybelline, syempre. Guys, ito yung lalagyan natin, Maybelline Superstay Shade of Ruler. At
Siyempre, hindi mawawala ang blush. So guys, ito yung ginagamit kong blush. Number 4 blusher from Ashley. Ito, dito ko lang naglalagay ng blush. Para hindi siya masyadong pink. Gusto ko yung parang natural lang. Kaya naarawan lang ang ganun. Ayan na guys, natapos na natin. So, ayun guys, na natapos na natin yung video na to. I hope nagustuhan nyo kahit pa paano. Kung nagustuhan nyo guys, what do you say? Not the time or the place, baby, it's not right. It's not right, no. Going insane. Got a problem to fix, can we face it tonight? Face it tonight, oh. No way, though. Maybe I can't let go. Maybe I thought you'd take my side, my side. No way, though. You'll never think it through. One more round, I'm not going down tonight. Baby, you're worth the fight.